Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Makialam, makibalita at magdesisyon ng tama. Isang magandang umaga ho mga kabalen. At ito po ang CLTV 36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balita at impormasyong may paggagamitan. Yan ho ang ating pangako sa ating halos 2 milyon na followers sa social media ang Facebook. Ayan, maraming salamat sa lahat ho ng mga nakafollow sa ating Facebook page at CLTV 36 News and at CLTV 36 Official. Kung hindi ho dahil sa inyong walang sawang suporta sa loob ng halos 2 dekada, abay hindi aabot ng 2 milyon yung followers natin sa social media, Facebook. Kaya maraming salamat po. At yung mga hindi pa naka-follow, ito ho yung pagkakataon, i-follow nyo na yung page ng CLTV 36 sa Facebook para manatiling updated sa mga kaganapan tungkol ho dito sa ating rehiyon, Central Luzon. Thank you. Ayan, at syempre pwede ho ninyong silipin din, i-follow, mag-subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official para sa mas maraming content mga kabalen, mga karehiyon. At pwede ho ninyong mapanood yan, syempre sa inyong sariling oras, ika nga, real time. At bago matulog, kung gusto nyo, pwede pumasyal dito sa Central Luzon. Ano ba yung latest happenings dito sa Central Luzon? Kung kayo ay nakasubscribe sa ating YouTube channel, makikita ninyo agad yung mga content na yan
parang si Angelo Redaha na maagang nakatutok dito sa ating programa. Ayan, isang magandang umaga, Angelo Redaha ng Malolos, Bulacan. Sabi niya, Miyerkules Santo ng umaga, Kuyang Justin D. Malolos, Bulacan. Yan, nanonood siya. Off-air po tayo. Huwebes Santo hanggang Sabado de Gloria. Alam na alam ni Angelo yung ating schedule. Maraming salamat, Angelo Redaha. Nag-like and share na rin si Angelo. Ayan, maraming salamat, Angelo. Thank you sa pagla-like and share ng ating video. Ayan, nakatutok din sa ating programa. Maagang nakatutok. Good morning, Kuyang Joel Stephen Manalo ng Barangay Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Ayan, Maya Payabak, Kabalen, Kong Joel, Maya Payabak. Happy Wednesday to all. Happy Wednesday, Kong Joel, at paning mimingat. At stay healthy. Yan ho mga kabalen. Nakatutok ating kaibigan Joel Stephen Manalo ng Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Binabati rin natin Quiros family ng Arayat, Pampanga at yung Mandak family ng San Simon, Pampanga. Nanonood sila ngayon. At syempre kay JM De Jesus, happy birthday sa ating kasamang si JM De Jesus. Ayan, enjoy your day JM. Kami palakpakan din si JM. Happy birthday. Ayan. So Kabalan, kwentuhan ho tayo at syempre balitaan tungkol sa iba't ibang kaganapan dito sa ating rehiyon, lalong-lalo na ho ngayon, Miyerkules Santo, holiday na, ito malapit na yung long weekend, maraming mag-uuwian at syempre bukas yung visita iglesia, marami ring nakatutok dun sa sitwasyon ng mga kalsada. Though ito ho mga kabalin, mga karehiyon, sabi ng CPOSCO ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng Siyudad San Fernando na posibleng kumonti yung bilang ng mga deboto. Opo, totoo yun. Posible hong kumonti yung bilang ng mga deboto, mga turista na makikilahok, manonood ng Lenten rites activities dyan ho sa may siyudad ng San Fernando, at ibang bahagi pa ng Pampanga. Oo, alam nyo bakit? Oo, dahil ho sa mahal ng presyo ng gasolina. Hanggang ngayon ho ay talagang pasan-pasan ng taong bayan ito hong epekto nito hong mataas na presyo ng produktong petrolyo. Yan naman, silipin muna ho natin sitwasyon ng trapiko upang makaiwas ho kayo sa pag-aaksaya ng gas at malaman saan ba pwedeng dumaan. Narito po sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi po ng siyudad San Fernando, Pampanga. Bago tayo magpatuloy, batiin din natin Jetro V241 nanonood sa ating YouTube channel. Ayan, good morning, happy Wednesday, CLTV 36. Happy Wednesday din, Jetro. At nakatutok din si Kuyang Paulo G. Ito, alam ko maraming balitang hatid sa atin at meron siyang exclusive report mga kabalen tungkol ho dyan sa wastewater. Isang facility na diskubre dyan ho sa Mexico, Pampanga. Mamaya aking ipapapanood sa inyo at talakayin din natin. Isang magandang umaga, Kuyang Paulo G. Santos. Ayan, nakatutok sa ating programa. Sinasamahan tayo. Mamaya alam ko meron ding binabantayan si Kuyang Paulo G. Itong inspeksyon ng kalsada. At sikapin natin makibalita mula dyan sa Mabiga. At nandyan ho si Secretary Vince Dizon. Silipin kung ano yung sitwasyon ng MacArthur Highway portion ng Mabiga dyan sa Mabalacat. Sige, dito muna tayo sa may siyudad, San Fernando. Traffic situation tayo sa iba't ibang bahagi ng San Fernando, Pampanga. Sa mga babiyahe ngayong araw, ito ho yung aasahan ninyong senaryo. Maluwag ho ang sitwasyon dyan sa may boundary ng Angeles City at ng siyudad San Fernando. Light traffic dyan sa may Barangay Santo Domingo, Angeles City at Talabastagan, San Fernando boundary. Dyan din sa may Panings, going to Phil-Am Friendship Highway ay maluwag pa din ang daloy ng trapiko sa mga oras na ito. Holy Angel Village, light traffic din yung kanto ho ng Holy Angel Village, going to Superl. Diyan sa may MacArthur Highway, San Fernando portion, light traffic. Light traffic din sa may Baliti section
ng MacArthur Highway, ganyan din ho sa may Sindalan. Yung yung traffic light portion, light traffic din. Light traffic din tayo sa may Del Rosario intersection as well as sa may Diosdado Macapagal Regional Government Center o yung pong Sakop Maimpis sa may bahagi ng Siyudad San Fernando. Samantala dito naman sa may St. Jude traffic light area, yung going ho ng Lazatin Boulevard at ng Jasa o dyan sa may MacArthur diretso, light traffic din. Maluwag din ang sitwasyon ng trapiko dyan sa may portion ng Macabacle, Dolores hanggang Barosa. Meanwhile, dyan ho sa may downtown San Fernando, medyo merong pagbabagal ng daloy ng trapiko dyan sa may tapat ng dating Mirabes. Bali po yung Mirabes? Ayan. Yan ho ang latest update, traffic situation sa iba't ibang bahagi po ng siyudad ng San Fernando, Pampanga. At manatili ho kayo nakatutok mga kabalen dito sa CLTV 36 dahil yung iba't ibang mga anunsyo o mga road reblocking sisikapin nating maihatid din sa lahat ng ating mga kababayan niyan upang sa gayon manatili hong ligtas at ika nga seamless ang inyong biyahe sa darating hong itong Huwebes Santo at Biyernes Santo hanggang sa Sunday, Easter Sunday ay maghahatid po kami ng mga napapanahon at mga kailangang balita at impormasyon upang maging konbinyente ho at ligtas ang inyong paggunita ng mahal na araw. Ito naman mga kabalen, hinihintay ni Kuyang Ray Bravo to. Sitwasyon ho ng trapiko sa NLEX para ho sa mga babiyahe at tatahak dito sa ating North Luzon Expressway. Ayan, batiin muna natin bago tayo magpatuloy. Nakatutok sa ating programa, Nestor Suarez. Good morning po. Good morning, Kuyang Nestor. Maraming salamat sa iyong suporta at walang sawang pagtutok dito sa CLTV 36 News Stream. Salamat din. Ito, laging nanonood si Noel Cleofe. Good morning, Noel. Maraming salamat. At isang magandang umaga. Ingat lagi, ha? Salamat ho mga kabalen. Alam niyo, mahirap magprogramang mag-isa. Diba? Pero yung mga bati ninyo, yung mga good morning ninyo, it feels like I am not alone. It feels like kasama ko talaga kayo, kakwentuhan ko kayo. Kaya salamat for joining me dito sa ating programa. Maraming salamat kay Noel Joseph Artus Cleofe. Ang ganda ng pangalan ng Artus. Ang ganda ng name ni Noel. Ayan. And kay Nestor Suarez, maraming salamat po. Sige mga kabalen, silipin natin sitwasyon ng trapiko dito ho sa NLEX para sa mga babiyahe. Yung mga mag-uuwian na ngayong araw at saka meron din ilang paalala si Kuyang Justin para sa mga biyahero. At ito ho, silipin natin, Balintawak Toll Plaza muna tayo. Ano ba yung kondisyon dyan sa may Balintawak Toll Plaza? Sa kasalukuyan ho mga kabalen, maluwag pa yung daloy ng trapiko. Wala pang masyadong pila para ho dun sa mga patungo ng norte, And dito naman sa southbound portion ng Balintawak Toll Plaza light traffic din, relatively light traffic sa mga oras na ito. News Stream kasama si Justin, di sa neto makibalita, matyala matutuan magdesisyon na tama. Samantala, eto ho sa may Kanumay, Valenzuela southbound, nakikita natin yung maluwag na daloy ng trapiko, para rin kaliwang lane. Ayan, ramdam yung pagbigat ho ng daloy ng mga yung daloy na sasakyan, daloy ng traffic. Mindanao Toll Plaza, ganyan din, merong konting pila. Diyan ho sa portion palabas ng Mindanao Toll Plaza, may Kawayan Interchange dito ho sa Bulacan. Magkabilang linya, madami-dami ng sasakyan. But light traffic pa din And Bukawi Toll Plaza, light traffic. Same scenario ho sa may siyudad, San Fernando. Kita ninyo, marami na ho yung sasakyan doon sa northbound lane
ng San Fernando NLEX. Ano? Sa mga babiyahe, paghandaan ho yan. Meron pa hong dapat paghandaan ito mga kabalen. Ano, babanggitin ni Kuyang Justin yung mga ilang anunsyo mula sa NLEX. Ito ho mga kabalen, ano, meron hong ongoing maintenance and improvement works dito ho sa North Luzon Expressway. Ayan, paalala sa mga motorista. Balita makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Ano ba yan? Ano ba yung mga maintenance and improvement works na nagpapatuloy sa ngayon sa may Lingunan southbound portion ay leftmost lane, ano, yung going to Metro Manila ay sarado ho yung leftmost lane na yan ngayong April 2. Sinimulan kanina lamang alas 10 ng umaga. Alas 10 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi. Okay? So mamayang gabi pa to. 10 to 11 p.m. Tapos yung lane 2, 12 a.m. tomorrow until 1 a.m. Yung Paseo de Blas o Paso de Blas southbound entry. Okay? Yung isasara din ho yan. And then yung northbound section naman, madaling araw din isasara Paso de Blas northbound entry 1 a.m. to 2 a.m. isasara yung lane 3, habang yung Lawang Bato Valenzuela northbound entry lane 1 mamayang alas 3 ng madaling araw o bukas hanggang alas 4 ng madaling araw isasara din ho yan. Paghandaan po yung iba't ibang lane closure dyan ho sa NLEX. Ayan. Nakatutok si Kenneth Hipolito, nanonood mula sa Lourdes, Pampanga. Kenneth Hipolito. Ayan, happy viewing kay Kenneth Hipolito. Maraming salamat. Siya yung walang sawang pagtutok. Yan ho mga kabalen ang sitwasyon ng trapiko sa North Luzon Expressway. At again, gaya ng nabanggit ko, ito ho yung emergency medical services dyan sa NLEX. Di bali ng huwag kailanganin, di ba? Magandang huwag kailanganin, pero magandang meron ho kayong numero nito para maging ligtas ang inyong biyahe ngayong Semana Santa. At tiyak, kung kailanganin, edi magandang may magamit. Pero sana wag. So ito ho, 135000. Ito ho yung customer care hotline ng Metro Pacific Tollways Corporation. Ito pong nagpapatakbo sa NLEX at maging sa SCTEX, yung Subic Clark Tarlac Expressway. Dito ho yan sa ating rehiyon Central Luzon. Tumugo naman ho tayo sa lalawigan ng Bataan. Silipin din natin sitwasyon ng trapiko para ho sa mga magro-road trip din at uuwi patungong kanlurang bahagi ng ating rehiyon, Central Luzon. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Dito ho tayo sa Balanga ay light traffic itong Layak to Balanga. Maluwag din ang sitwasyon sa may southbound portion ng Hermosa SCTEX. At dito ho sa may Rotary Balanga light traffic. Coolies Crossing light traffic din. Suwal light traffic. Paalala ho sa mga motorista mahigpit ang pagpapatupad ng speed limit dyan ho sa Bataan. Lalo na accident prone kung tawagin. Yung maraming bahagi ho ng Olongapogapan Road at yung ibang mga highway pa dyan, yung Roman Highway dyan sa may Bataan. 70 ho yung takbo ng mga PUV, 60 lamang ang motorsiklo, yung mga pribadong sasakyan hanggang 80 at kung malaking truck at bus, 50 lang yan kaibigan. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream. Sabi ni Kenneth, San Fernando, Pampanga. Lourdes, San Fernando. Ayan, taga Lourdes, San Fernando, Pampanga pala. Si Kenneth.
balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream, kasama si Justin Dizon. Neto makibalita makialam. Ayan, pagbati rin, host Edward CM. Shout out watching from Batasan, Colgante, Apalit, Pampanga. Ayan, happy Wednesday to all, Kabalen. Maraming salamat, host Edward. Abay, nakatutok din sa ating programa. Amen, sabi ni Kenneth Hipolito. Salamat. At eto, si Noel Cleofe. Pinapabati rin si DJ Tyra. Ayan, nagproprograma din sa RW ngayon, si DJ Tyra. Ayan, shout out kay Noel Cleofe. Pinapabati si DJ Tyra at si Kuyang Justin. Ayan, maraming salamat ho sa inyo. Makibalita naman tayo sa magiging lagay ng ating panahon. Narito po ang ulat panahon mula ho sa ating Weather Bureau DOST Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Miyerkules, April 1, 2026. Wala naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa ngayon, ridge ng high pressure area ay nag-e-extend dito sa main northern Luzon. Ang ridge ng high pressure area ay parte ng isang high pressure system kung saan ang hangin ay kumikilos pababa. Dahil dito, kaunti ang mga kaulapan na nabubuo. Kapag unti ang ating kaulapan, ay dito po tayo nakakaranas ng direktang sinag ng araw sa ating kalupaan. Kaya ito yung nagre-resulta ng mainit at maalinsangan na panahon para dito sa ating bansa. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan po natin maaliwalas ang ating panahon, mababa din ang tsansa ng mga pag-ulan, pero asahan din po natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon. Pagwat ng temperatura para sa Metro Manila 23 to 33 degrees Celsius, Lawag 24 to 32 degrees Celsius, Puerto Gigarao 24 to 35 degrees Celsius, Baguio 16 to 25 degrees Celsius. For Tagaytay, 20 to 31 degrees Celsius at Legazpi, 25 to 31 degrees Celsius. Ngayon din dito sa may Palawan, Visayas at Mindanao, maaliwalas din na panahon ang ating aasahan, mababa din ang tsansa ng mga pag-ulan. Kung meron man po, isolated rain showers lamang po ito or mga panandali ang buhos ng pag-ulan, lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Calayan Islands at Puerto Princesa, 25 to 32 degrees Celsius, Iloilo 25 to 31 degrees Celsius, for Tacloban 25 to 31 degrees Celsius, Cebu 26 to 31 degrees Celsius, Cagayan de Oro 24 to 31 degrees Celsius, Zamboanga 24 to 34 degrees Celsius, at Davao 25 to 34 degrees Celsius. Para sa ating heat index kahapon, dito sa Metro Manila, nakapagtala tayo ng 35 to 36 degrees Celsius. Pinakamainit po natin na itala ay dito sa may Birac, Sinop, Catanduanes, which is 47 degrees Celsius, at sumunod ang Dagupan City, Pangasinan at Mambusaw, Capiz with 42 degrees Celsius. So pinapaalalahanan po natin mga kababayan po natin, danger level na po itong naranasan po nila kahapon. Para ngayong araw sa ating forecast ng heat index, sa Metro Manila 34 to 35 degrees Celsius at gayon pa rin po, pinakamataas pa rin ang posible nating maitala ay dito pa rin sa may Birac, Catanduanes with 45 degrees Celsius. Napaalalahanan po natin mga kababayan po natin dahil yung Holy Week po natin ay inaasahan po natin magiging mainit at maalinsangan po ang ating panahon. Para sa ating mga kababayan na may activities this Holy Week, ay iwasan po natin lumabas ng tanghali hanggang hapon. Kung hindi po natin maiiwasan ay magsuot po tayo ng mga maninipis na damit, magdala ng pananggalang sa init at uminom po tayo ng maraming tubig. Wala naman tayong minomonitor, ay wala po tayong gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:52 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:08 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga.
Maraming salamat Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Ito naman mga kabalen, sa mga nagtatanong, dito naman sa atin sa Rehiyon Central Luzon, ano ba yung heat index? Balitang makatotohanan. Balitang Dito ho sa may Baler and Kasiguran, Aurora, may tataya yung pinakamataas, yung forecast ay posibleng umabot ng 38 degrees Celsius dito ho sa Baler at Kasiguran, Aurora. Samantala sa may San Ildefonso, Bulacan, ganyan din, 38 degrees Celsius. si Justin, di sa neto makibalita, makyala matutuan magdesisyon na tama. Sa monitoring ho ng Pag-asa, itong Olongapo City, Subic, at yung monitoring din nila sa Clark, Pampanga ay 37 degrees Celsius. Di sa neto makibalita, makyala matutuan magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Ayan, sabi ni host Edward, ingat po ang lahat dahil sobrang init. Totoo yan, mainit talaga yung panahon. Kaya yung paalala ho ng Pag-asa, magbaon ng pananggalang sa mainit na araw, yung sikat ng araw, ika nga, magdala ng payong, iwasan ho yung mga mabibigat na aktibidades, iwasan din natin mga kabalen, mga karehiyon, yung lumabas sa kasikatan ng matinding sikat ng araw, yung tanghaling tapat. Kung hindi rin importante yung atin hong gagawin. Di sa neto makibalita, makyala matutuan magdesisyon, tama, matudesisyon ang tama. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala matutuan magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala matutuan magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Ito ho mga kabalen, sa pagkakataong ito, panoorin natin itong isang exclusive report ni Paulo G. Santos at ni paring Johnny Coronel ng CLTV 36 News kaugnay ho nitong isang nadiskubre ng LG Mexico ukol ho sa isang pasilidad dito sa Barangay San Jose Malino, isang industrial park na umano'y nagtatapon ng wastewater o yung maagos yung wastewater papunta sa Abacan River. Ayon ho sa isang residente malapit sa lugar, halos isang buwan na umano silang hindi makatulog dahil sa matinding amoy. At meron hong drone footage ang CLTV 36 News. Makikita ho yung pagdaloy ng hinihinalang kemikal mula ho sa industrial side. At sa kabila ho nito, ito mang ginaman hong magbigay ng panig ang nasabing kumpanya. Pero nananatili hong bukas ang CLTV 36 News sa kanilang panig oras maglabas ho sila ng official statement. Narito po ang ulat ni Paulo G. Santos at ni Johnny Coronel. Nga sakit-sakit no rin tao banda gini. Lalaro ko nga gagawa. Ito ang sigaw na hindi kayang ikubli ng isang komunidad. Isang soundbite na kumakatawan sa mas malalim na krisis sa kapaligiran. Na, makakasakit na. Ay, nilinis kami akong da. Na? Palinis din yun na. Palinis da? Pabalumbugan da kayo mo Alam nyo, na kayo mila ko sakit. Sige, ito doon yung nag-ano ba? Ilog yan kaya kung mag-disposal chemical. Ang ating pong destinasyon ay dito sa nagsisilbing industrial area ho ng Mexico na mataaso ang economic activity ng warehouse, manufacturing, at kung ano-ano pa hong mga negosyo dyan ho sa compound ng industrial zone. At ang isa ho sa reklamo ho ng mga mamayan ho dito ay yung environmental impact. Ito hong isang industriya na naglalabas ho ng wastewater sa mismo pang-Abacan.
itong Abacan River na portion ho ng Mexico, Pampanga. Ang agos ho ng tubig dito pababa dyan sa San Fernando hanggang dyan sa area ho ng Santo Tomas, Pampanga, na totoong mayaman ho sa industriya ho ng isda. Kaya sa ating pong mission ho ngayon, alamin ho natin kung paano ho tinutugunan ng lokal na pamahalaan ito hong mga ganitong sumbong. Sa pwesto natin, pinuksan ko yung bintana, yung hangin, nakakamoy chemical. Dito sa pagitan ho ng bakod, meron komunidad ko dito, mga kabahayan. Yung amoy ho, talagang hindi mo sasara ko na yung bintana. Yung amoy hindi mo talaga matik. Sa level ng mata ng kamera, malinaw na nasasagap ang agos ng kakaibang kulay na likido. Isang outfall na umano'y nagmumula sa isang industrial park sa San Jose, Malino. Sobra kabulok. Opo, itang meron po mabulo ni mabagsik. Ang kakay po kayong salo. Dati po rehana ko, yun ang umilang ko po kayong... Pare-pares ko. Pati po ako yung mango ko, ganyan mango. Di ko nakain nga po, no? Oo. So may mga kabahayan dyan na May sumakit yung tiyan po nila. tamag daw ho na sumasakit yung tiyan dahil isa ho sa hinala nila, meron ho daw nagluluto ng espalto. May industriyang ganon. Opo. Kasi Yung mga chemical. pag nagkasabay, sir, yun, grabe na. So, yun ang tama. Opo, CLTV po. Kumusta po kayo? Ito po, araw po ako sa barangay ngayon. Oo. Napatawag po ako ng Unimax. Opo, kayo po yung Nag-upload. kayo po nag-upload. Ako po. Oo, doon ho sa narinig ho natin pwede ho bang uminto muna ho kayo para tayo Nakakamoy pre, no? maging malinaw ho dito ho sa Wala naman po. ating pong dokumentaryo, isa ho dito ho sa ating pong ikinukonsidera yung pong kabuhayan ng ating mga kababayan, lalo na dito ho sa Abacan River. Meron nakakapangisda dyan ito na rin ho itong inside the community, Gaano kabaho yung mabaho? Parang amoy gas na pinagalo pong parang sinunog na gulong, no? Chemical po. Ayun po, nandun po. Nangangamoy pa rin po hanggang ngayon. Totoo, at sa pagpasok ko ng inyong lingkod dito pa lang ho sa komunidad, sinara ko na yung bintana ko kasi hindi mo masikmura Nung i-upload mo yun at meron kang nakakomprontahan, ano sabi nila? Pinapalinis daw po ng Unimax. And then, Ayun po, mga bata po kasi nagkasakit, yung mga kasama ko po sa farm. anong tama ng mga bata? Nagkasakit po, balik-balik po yung lagnat, tubo. Hindi na bago ang krisis sa kapaligiran sa Pilipinas. Ngunit ang mas mabigat na katotohanan, hindi lamang ito usapin ng kakulangan sa pulisiya, kundi usapin ng implementasyon. Sa datos ng Department of Environment and Natural Resources o DENR, nananatiling malawak ang problema sa wastewater. Tinatayang 84% ng wastewater sa bansa ay direktang nailalabas sa kalikasan nang hindi dumadaan sa tamang treatment. Dahilan upang tuloy-tuloy ang polusyon sa mga ilog at daluyan ng tubig. Ito ang sistematikong problema, isang daloy ng maruming tubig na hindi lamang pisikal na umaagos, kundi sumasalamin sa kahinaan ng regulatory enforcement. Sa papel, malinaw ang batas, nariyan ng Clean Water Act. Ngunit sa aktwal na implementasyon, kapansin-pansin ang kakulangan sa pagsunod. Sa mga namonitor na industriya, tinatayang kalahati lamang ang sumusunod sa wastewater standards, habang ang iba ay may pending violations o patuloy na lumalabag. At dito pumapasok ang mas critical na usapin, ang accountability. Ito pong industrial zone dito sa Mexico, Pampanga, sa area ho ng San Jose, Malino ay totoo pong napakalawak ho nito. Mga warehouse na inyong nakikita ay andyan ho't yung ilan nangungupahan yan. Kung ano ho yung klase ho ng negosyo, meron ho sila. Isa ho yan sa iniimbestigahan ho ngayon ng Mexico LGU. Ikaw tantak-tantak. Kasi may viral yan mo ngayon, ang constituent yun, may post Oo. Kaya ano nga anak, Kailangan niya, siyempre, siyempre, balong naman din ka rin planta nung treated din ka rin ng waste. Opo, so kaya Maobligayang
Saramit. Ano na yung dyan? Nanong waring operation na yan? Gagawa yan na. Nakalito industrial yan. Industrial. Kaya naman light. Light mo yung karene naman kaya. Kundi siyempre ngayon ganang waste ng gina. Pero so far in action yung mayor, Main inspection main na. inspection na. Uwa. Ay ba? Ang ini for closure nitang naman ng regular pasarata yan. Yung mga violations. Oo, yung mati niyang violation. Lewe kaya pa mo itang report na ning Menro. Morning, ito ba yung Unimax? Yes po sir. Ano po yung kailangan natin kay Unimax? Oo, mag-coordinate lang kami sa management. Oo. Bali, Kasi, ano po kayong... kasi may reklamo sa CLTV. May reklamo sa... sige. May reklamo sa yung tubig na baho tinatapon doon sa Abacan River. So yung sabi nila, wala muna. Ayaw muna nilang magpa-interview. Ayaw nilang magbigay ng panig nila. Sa kabila ng dami ng paglabag, nananatiling mababa ang antas ng prosecution. Maraming kaso ang nauuwi lamang sa notice of violation, multa o compliance order, ngunit bihirang umabot sa matinding pananagutan. Ang resulta, nagiging sinikal ang problema, may nahuhuli pero hindi natatakot, may nalalabag pero hindi napapanagot. Ayun, mga katabi po namin dito, dyan po, para... Tapos nung inimbestigahan nyo, merong tosang Opo, may tosang po dyan. dito. Pero parang naghahalo po yung parang kalawang na hindi mo maano po, tsaka oil. Diretso ho dito sa ilog. Opo, diretso po dyan. Anong ginawa na ninyo para disaksyonan ho yan? Pumunta Sa po barangay? ata po ng barangay po dyan sa loob po. Tapos, umaksyon naman po dyan, lininis naman po nila. Kaya lang meron pa pong amoy pa rin po na Nanamoy. Opo. Hindi po nila mapaliwanag kung ano yun. Kasi sabi po dito, hindi po rin alam kung saan nanggagaling po yung, kasi marami pong warehouse po dyan sa loob. Ngayon, connect po kasi yung ano po dyan, yung mga Drainage nila. drainage po nila. Kaya sa atin nila, hindi nila alam kung saan warehouse po nanggagaling. Ito ang irony ng environmental governance sa bansa. Mataas ang bilang ng paglabag, ngunit mababa ang antas ng pananagutan. Habang patuloy na may industriyang nakakapagpalusot ng wastewater sa mga ilog, ang direktang naapektuhan ay hindi lamang ang kalikasan, kundi ang kalusugan, kabuhayan at kinabukasan ng mga komunidad. Sa huli, ang tanong ay hindi na lamang kung may polusyon. Ang mas mahalagang tanong, sino ang dapat managot at bakit tila nananatiling mailap ang hustisya sa mga ilog ng Pilipinas? Kaya nga sakit-sakit no rin tao banda kini. Lalaro ko nga gagawa. Ito ang sigaw na hindi kayang ikubli ng Yan ho mga kabalin, ating nasaksihan itong exclusive report ng CLTV 36 News dyan ho sa may Barangay Malino, Mexico, Pampanga. Kung isang industrial park, isang pagawaan ang inirereklamo dahil sa umano'y pagtatapon ng wastewater na umaagos naman sa ilog na nagiging sanhiho ng pagkakasakit ng iba't iba nating kababayan o yung mga residenteng naninirahan malapit sa nasabing lugar. Ngayon naman ho mga kabalan sa ibang balita. Tama magdesisyon ng tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Umaapela ho si Pampanga Vice Governor Dennis Delta Pineda sa Department of Public Works and Highways na iakma ang pricing ng mga infrastructure project kasunod ho ng umiiral na krisis sa construction industry. At every 36 news stream kasama si Justin Design ito. Ayon ho kay Pineda, kinakailangang sumabay ang costing ng mga proyekto sa patuloy na pagtaas ng presyo ng construction materials at operational expenses.
Sinang-ayunan naman ho ni Santa Ana Mayor Dinan labong ang sitwasyon at iginiit na matindi na umanong nararamdaman ng mga kontraktor ang epekto ng nasabing krisis sa industriya. Samantala, sa isang text message, sinabi naman ni DPWH Secretary Vince Dizon na naglabas na ang ahensya ng Department Order nito lamang Marso na tumutugon sa price adjustment ng mga proyekto. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Ito ho mga kabalen, basahin ko. Inilabas ho ng DPWH ang Department Order number 43 at series of 2026. Tugon nga ito sa patuloy na pagtaas ng presyo ng fuel at construction materials. Layunin ho ng kautusan na maiwasan ang pagkaantala sa implementasyon ng mga proyekto sa buong bansa. Sa ilalim ho ng bagong polisiya, pinapayagan ng mga tanggapan ng DPWH na gamitin ang aktual na presyo sa merkado. Ayan. At para sa mga materyales at kagamitan, lalo na kung hindi na napapanahon ang official cost data. Ayon pa sa ahensya, makatutulong ang hakbang na ito upang mas maipakita ang tunay na gastos sa konstruksyon at mabigyan ng tamang budget ang mga proyekto. Pakinggan ho natin ang pahayag naman ni Vice Governor Delta Pineda kaugnay ng nasabing usapin. Tayo doon sa mga labor natin, yung ekonomiya natin hindi gagalaw. Pag hindi ho tayo natin tinapos yung price adjustment, walang magbibid, wala tayong ipapabid, marami pong maapektuhan ng mabababang tao. So, kailangan po madaliin yung portion na yun. Ramdam na ho natin ang krisis at hindi lang ho konsumo ng kuryente o presyo ho ng bilihin, pati na ho itong construction industry, tinatamaan na rin ho. The reason magkakaproblema po tayo doon sa mga labor natin, yung ekonomiya natin hindi gagalaw. Pag hindi ho tayo natin tinapos yung price adjustment, walang magbibid, wala tayong ipapabid, marami pong maapektuhan ng mabababang tao. So, kailangan po madaliin yung portion na yun. Para kung ma-establish na yung... Yan ho mga kabalen ng tinig ni Vice Governor Dennis Delta Pineda kaugnay ho nitong price adjustment sa mga infrastructure project na siya naman hong tinugon ni Sec Vince at sinabi meron ng memorandum na inilabas. Ito hong kagawaran kaugnay nitong mga pricing o yung pagsunod dun sa market cost ng mga proyekto dahil na rin sa tumataas ho yung presyo ng materyales. Yan ho mga kabalen ang latest kaugnay nitong usapin sa mga infra projects ng ating pamahalaan in relation dito ho sa pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating pagbabalita. Dito naman ho sa bayan ng Lubao, Pampanga, nagtalaga ng Police Assistance Desk o PADS ang Lubao Municipal Police Station sa iba't ibang area. Nito pong March 31, nagsimula yan kahapon bilang paghahanda po sa paggunita ng Semana Santa. Target ho ng pulisya na makapaghatid ng agarang tulong at magsilbing contact point para sa mga deboto at turistang bumibisita sa lugar, kabilang yung mga pagtanggap ng mga ulat at pagresponde ho sa mga anumang insidente. Sa mga nasa Lubao ho, ito yung hotline ng PNP. Pwedeng tawagan 0936-961-2416. Ulitin ko lamang, 0936-961-2416. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Yan ho mga kabalen, ang mga balitang nakalap ng ating news team at marami pang mga balita tumutok lamang sa page ng CLTV 36 News at CLTV 36 Official. Ganyan din sa ating YouTube channel.
Maraming salamat sa lahat ng mga nakikipagkwentuhan kay Kuyang Justin ngayong araw ho ng Miyerkules Santo. Ayan. Pero bago yan, babatiin natin Wednesday in Love nga, sabi ni Noel Cleofe. Ayan, kay DJ Tyra pagbati at kay DJ Gio na nagpro-programa Wednesday in Love ngayon. Ayan. At syempre, sabi ni host Edward, congratulations kay Kendra Milinet Pineda, FGSM Colgante graduates with high honors. Ayan, congratulations. Ang galing. Opo, tuloy-tuloy yan ha. Pre-pressure pa ni Kuya Justin, hindi ba pwedeng palakpakan ko na lang? Pero maganda tuloy-tuloy. Pagbutihan yung pag-aaral. Importante ho yan. Maniwala ho kayo sa akin. Matigas yung ulo ko noong estudyante. Tanungin niyo yung mga naging teacher ko, pero na-realize ko, kailangan talaga yan. Kaya nga nagtuturo din ako ngayon. Lagi ko sinasabi yan sa aking mga estudyante. Abay, makinig ho kayo sa inyong mga guro. At importante yan. Ayan, pagbati kay Kendra Milinet Pineda. At ito kay, sabi niya, Ma'am Menchi Gabriel ng BES Student Affairs Bulacan Ecumenical School. Shout out. Mula ho yan kay Noel Cleofe. Ayan, maraming salamat. Magpapaalam na ho si Kuyang Justin Dizon. Salamat sa mga tumutok dito sa ating programa. Bukas, Huwebes Santo, off the air po ang CLTV 36. Pero asahan ho ninyo, tuloy-tuloy ang aming paghahatid ng balita sa social media. I-like and follow ang ating Facebook pages at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Kasama si Justin Dizon, ito na itong makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Mag-subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official para ho mas maraming content pa tungkol dito sa ating rehiyon, Central Luzon, ang inyong mapanood. Muli ho para sa mga balitang makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Ito po si Justin Dizon na pinapawisan na ang noo. Yan, maraming salamat sa inyong pagtutok. Ingat ho, mainit ang panahon, magdala ng panangga sa matinding sikat ng araw. God bless everyone at ingat po tayong lagi. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at everything